Dala mo ba rin yung hangover mo hanggang January do? Ay! Masama yan. Ikaw, ba't ikaw kumain? Hindi nga raw makakain. Malakas pa yung tama niya. Ayaw mo kumain? Wala na, pag ganyan. May warning ka na ng Diyos. Baka kung saan mo na naman kasi ayayin eh. Apay, concern ka? Wala. Kursonada na ka. Bading. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Oh, masabaw na natin. Native naman ako. Burok. Tama na ramilit eh. Oh, imasipin lang ang natilokon. Yata si Tam. Oh, himala ah. Malikan sa naulaw tatta. Boy, ibalbaliw ako. Hangakas la kanyam na eh. Iksapay la tamam na eh. Tarang lang mga po. Palalo agam hindi kalman eh. Lalaok pa din inumis ka. Kaya wamat pilpil eh. Pura nyamit kanyam kayo mabalay. Tao, mangga na ino kayo mo. May makapan. Sakit taulog. Gutom-gutom pailaan ka ron. Kurang ata na inom mo. Isusundo tab. Hoy, kailan kahit tuminom. Nagmatitit ang ubor na. Baliw ako. Manin manom ngayon baka nagbaliw ka. Manong nga tawin tinaglabasain. Look, dit. Kasaw ka mo eh. Sige tinapigsa nga sugsug mag-awis di ginom. Ikay kaya mo moy. Libre adyan. Kasalatan habang buhay. Makikalatan. Inay, grugi man kita boy na nalangan makatawin man ang kasakan. Boy, trabahong boy. Galante at yun. You're not the Masima. Happy New Year po! Nay, mas tibiyag dagit idowa niya. New Year na eh. Happy New Year! Woo! Bagong taon na! Ano? Uy! Ano to? Liempo to, ano? Oo, kumain ka kung gusto mo. Yun, oh. Daka man ito nga nakaring-ring buhay na para naman naramidim to eh. Siyempre, bagong taon na, dapat maging mabait tayo sa buhay. Oh, bagong taon na, ikaw din, huwag ka na mag-inom. Ikaw, bagong taon na. Ewan ko sa'yo. Ano luto nito? Sinigang? Tinola. Tinola? Yung ngayon, nakalakas na ng tama niya oh. Ah, boy. Mukhang... Ano ba nga yan? January 2. Dala mo ba rin yung hangover mo hanggang January 2? Ay! Masama yan. Ano to, buro? Kumakain ka ng buro. Ay! Hindi masaya. Ano pa? Ikaw, ba't ikaw kumain? Hindi nga raw makakain. Malakas pa yung tama niya. Ayaw mo kumain? Wala na, pag ganyan. May warning ka na ng Diyos. Sabi ko sa'yo, dapat kumain ka. Pag dapat mo uminom, siyempre, acid yung ininom mo yun. Alcohol pala. Sorry, mali ako. Pero ang sarap. Grabe. Sino nagluto nito? Ako. May talent ka pala, no? Kaya natin mo mangmanlag tayo ramiday. Ay. Manginginom ka di ba? Awan ti mamartik nga din ang magluto. Teka siya, Jaya. Siya, damam. Boy, kahit ganito to, marunong akong magluto. Di mo nga sa tigluluto ti kasarag ka na natayan. Oh, magluluto ka din natayan kin kasaran. Eh, di wala mamate. Makipangan na isaw. Ha? Hindi ka mamati di saan? Baka numaraman lang ilo. Baka numaraman lang ilo tao. Baka subla-subla ng taon. Winlatan.
Napayarte kayo man nga duwa na naman naramidin nyo ito eh. Napayaw naramidin nyo di babalayaw. Awang marami di balay. Namiss ka nga raw. Hit ka sa nga madi kami nga mamimays. Gagawit ka na. Gurguri nga nga rin di balay. Awang katungtong ko. Ang natanay ni Brian, katungtungin. Di malmalpas tigang kanikaw. Oh, ikaw. Anong ginagawa mo dito? Pakialam mo. Bakit? Ikaw lang ba bawal pumunta dito? Ikaw lang pwede puntahan si Baak? Baka kung saan mo na naman kasi ayayin eh. Apay concern ka? Wala. Kursonada na ka. Bading. Ito pula ta ka na anak nga panito yun. Orso na atakaon. Kung na. Amok dagita nga diskarting. Kadiskartek mo lady ata. Ma'am, lumabas sa pwede balay da. Dan sa akling na, among dissounds na, opalay. Wow! Opalite? Ha? Ang pakialam mo. Sungar trip ko nga soundstrip. Mate. Ha? Anya di ka no? Soundstrip? Nangal nga lama dya ya. Ada talaga tama nato ya. Ito na eh. Pai, yung problema yun yung pinag-i-churak. Awan na. Nagwapo ka nga ron. Tumango ka, Toy. Oh, Daniel Padilla. Tumango ka di banger. Piolo Pascual. Tumango ka di nga to. Oh, di ba? Iyan Venerasyon. Oh, puto, gwapo. Boy, pag tri-tripan na kan. Kaya sumuta, uro pa kami nagkajimbaga na. Nagadumag na kay Ingas mo? Ano tataro pa? Fakes? Ano na? Naturopak, miss break. Ha? Ano daw? Apay, kastoy, katotoo na, katkatuntungan natin eh. Hindi mawatan. Hindi na nawatan ng tura na kita man eh. Hindi na mo, lumabag-trip ka, makakatawa ka. Makauyaw ka, mate. Lamang kalati may sa digos kanya, mate. Ha? Lamang ako pa'y mati toothbrush ka niya, ma. Nakakahalata na ako ha, kanina mo pa ako pinagtitripan. Kailangan naman si Baak pagtripan ko. Eh di napalayas ako dito. Ha? Nakamalatan. Magtitripan da mo laang. Eh Ben! Ingat ka ah! Maraming namamahid ng kulangot dyan! Ibang klase talaga Aji ko ya, Aji tropam. Talagang kaya na, nakapagkat ka niyan. Uy, wag mo namang ginaganon yon. Kahit ganon yon, mabait yon. Mabait. Nagalanganan, titsuraan na. Kasla... Kumilaw. Ha? Kasi tilang lang nga na aday. Im talaga na sing pitada. No talaga maditi ugali na, pekaddoak pa aday. Una yun. Talagang alab mo ya. Anyway, by the way, our payment is I received our payment to our work last time. Here is our payment. It's 3,000. How can we goodwa this? 2,000 kanyak, 1,000 kanyak. Nay. 1, 2, 3. Madyak na talugid jay. Badi kami nga nabanog ah. Talyaw tangad ka lang injay, binuibuyan na mo lang. Siya mo nagawis kanyam. Sige, kanalatang oras 1,000. Ataman, Panginoon mo lang ato eh. Sakto, dagatang ko ti harap mo dama. Kitam? Ha? Bata may saribo la tintad ko kanyam. Ate ko igatang ko matibagas miya. Ang papanamon? Amang gayam. Da. Papayaban da di ko. Di kabilang barangay. Aday pataraba ko da. Nababalin pa di may isa. Surot ka. Sumurot ka. May tidjay. Dagji babagit tidjay. Anda. Ipakat ka man ah. Ay nani ko ah. Ben! Right na!
Tigyan mo, di ka tumartarayan ah. Umay ka pa to, teka ni. Apaya? Teka ni. Dapiram. Da, ewan. Awan. Ewan. Dawan. Ewan nga ron. Day pa'y ayam ko kanyam. Nandiyan. Mupira. Ha? Nagkait ko ah. Nagkaton. Wait ka lang ah. Sila tayo aramida mo. Ah. Buyak pa lang. Ah. Itong mga kasta. Ah. Kamamang nipo. Wa maday. Nipo, di boxingero dyan ni may garo dadya ko ah. Nag-boxing. Wine. Amom. Wine. Amom adi dem si Rol. Wine. Adi la tayo aramida. Gusto lang eh. Nakakasta. Gawamatoy. Wine. Nakakasta ka lang eh. Wine. Amom. Wine. Oo ha? Sample pa lang. Sige. Yan. Oh. Di ako masidig ka tayo. Hmm. Sidig ka tayo. Ah. Okay. 1, 2. Naglaingan. Oh, kisti sa manap to. Naglaingan. Oh. Ah. Ato'y tikwa na. Te. Nung maka-20 ka, andamay sa ribong. Wine. Yan. Nung maka-20 ka kasi 1, 2, 3. Ang kibilangan mo ah. Basta, sikat imang bilang One. Hindi siya ka, sang lagor ti pagay agbayayang, siya pati agbilang. Ang sigaraw. Ngam, ada twist na. Nya. Siyempre, aramido mo nga nakapiring. Wine. Oh, gumamatoy. Man. Oh. Toy, tumalikod ka. Oh. Hindi kay. Balik ka ha. Galit ko pa lang na lang. Madi makita nakapiring ka rod. Gasta. Gumamata. Oh. Titi kayo ha. Wine. Titi kayo. Agbilang ka ha. Wine. Ready? Ready? Gay. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oh! Nyamot din. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.